Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon po ay magkakaroon tayo ng konting-konti lang naman na unboxing and review sa Mikana, Philippines. Yung iba, kinuha ko sa Shopee. Iba naman po isa Lazada. Kung nagtataka kayo kung bakit sa iba't ibang shop ako kumuha, iba-iba po kasi yung presyo nila. And may mga products din po akong nakita na meron sa Shopee, wala sa Lazada. Meron sa Lazada at wala sa Shopee. Now, sa una po tayong parcel. So, pagka-open mo ng parcel, ganito na yung makikita mo. Box na nakakover sa bubble wrap. Ayan. Tapos, meron siyang may paper siya na pang close. Ayan, Mikana, naka-customize na Mikana. Nakasulat dito, made with love, make memories with Mikana. Dito naman sa baba, website nila. And then, dito naman sa part, sa taas na ito is kung paano mo aalagaan yung mga jewelries mo. So, Mikana Care. Nakasulat yung Mikana Care dito. Yan. Both in Japanese and in English. Mikana Care number 1. The jewelries should be stored in its airtight jewelry box. Keep away from water and humid air to prevent tarnish. Avoid contact with perfume, body lotions, and other chemicals. Remove jewelries when bathing, showering, or swimming, and remove jewelry before going to bed or doing physical activity. And pagka-open natin is yung same, yung Mikana box. Tadan! Andyan na yung yung paper. Yung customized din ito, may sticker din siya. Yan. Sa side, nakikita niyo yung Mikana sticker. Yan, lahat ng gamit nila dito, lahat ng nakalagay sa box is customized. So, maganda siyang pangregalo kasi para siyang napaka-social tignan. And may paper siya, and then marami siyang inclusions Yan. First, dito is yung brochure nila. Yan. Maliit lang na brochure. Nakalagay yung ibang products nila. Yung earrings, ring, and then yung ibang necklace. Next inclusion po sa box is yung Mikana polishing cloth. And nakasulat sa likod, this polishing cloth is made from high-quality cotton impregnated with a cleaner and anti-tarnish agent. Used as an ordinary cloth. Do not wash. Then, susunod naman is yung napaka-cute, napaka-cute na pouch, black pouch. Sakto lang sa isang jewelry or dalawang jewelry. So, isang jewelry, isang pouch yung binibigay nila. Susunod na is yung paper and then yung product mismo. So, punta muna tayo dito sa hairpin. Yan, ito lang yung kinuha ko para magkaroon ako ng free shipping. Simple pero napaka-elegant. So, ito yung pinaka-first product, hairpin. And then, yung next naman is, ito yung box nila. Napaka-cute. Kasi napaka-affordable. And then, meron na siyang sariling box, polishing cloth. And then, meron din siya ng pouch. Ayan. And then, yan siya, guys. Nakikita niyo na ba? Super cute. And then, meron siya nung silica. Or, ewan ko, basta silica. Meron siyang Mikana dito. Hindi. Ayun. And then, ganyan. Ilalagay ko na lang yung pictures nila dito. And then, yung lock niya pala is ganyan. Hirap. Ayun. And then, yung chain niya is ganyan. I-compare na lang natin siya sa piso para makuha niyo yung size comparison. Yan. Piso po yan. Ganyan siya kalaki. Yan. Next product naman po tayo from Lazada. And parehas din po, ayan. Same yung pinakita ko kanina. So, the same. May brochure. Isang polishing cloth. Parehas. Ayan, may tatak din siyang Mikana. Ay, ito na yung product na kinuha ko. Napakaliit na box for the ring. So cute. Grabe. Grabe ang cute. Tapos sa likod is yung code na naman.
Yan, yung Mikana box. And then, tadan! Isang silica and then yung product mismo, yung ring. Grabe. So excited. Yan siya. Ilagay ko na lang yung picture dyan. Pero grabe. Napaka-ano niya. Napaka-elegant talaga. And then, ano pala to? Adjustable. Yan. Earrings. Adjustable yung ano niya. And, ayun. Ito naman is from Lazada. And susunod naman na product is necklace. Yan, necklace din. Yan. Ano din to eh, anong tawag dito? Yung layered necklace din siya. Ayan. Napaka, ano din yan, napaka cute. Then, napaka shiny, napaka alive na tignan. Ito naman is ano, ito naman is heart and then key. Na, layered necklace. Yan. So, ganito siya. Meron siyang, ano, yung adjustment. Meron siyang adjustment na parang teardrops. Tapos, ang liit lang kasi nung ano, kaya ang hirap talaga. Ganyan siya. Yan. And then, nandito yung adjustment niya. So, na tayo. Ito na yung last from Lazada. Okay. Tada! Ito, may free, tawag dito, may free paper bag. 3 kasi yung kinuha ko. Pag 3 items pataas, may ano ka, may free paper bag. Ito, Mikana. Kasha yung ano, isang necklace. Ito yung box ng necklace, ganyan. Yan, so saktong-sakto lang siya. Ang maganda dito guys is kahit maliit yung ano, yung item mo, ilalagay pa rin nila sa box. Gaya nung ring kanina, ito lang yung order ko and nakalagay din siya sa box. Yan, isang polishing cloth. Tapos 3 necklace yung kinuha ko. Yun yung tinanong ko sa kanila kasi 3 necklace pero iisang polishing cloth. Paano nakapagregalo? Sabi nila is iisang polishing cloth lang daw talaga kapag isang order, isang polishing cloth lang yung binibigay nila. Ito na yung mga products na kinuha ko. Nakuha ko yung ano dito, yung dalawa, flash, yung isa flash sale, 219. Tapos yung dalawa naman is 264 ata. And, ayan. Ito yung ano, layer necklace. Nung binuksan ko ito nung una, medyo nahirapan ako kasi napakanipis nung chain. Kaya kailangan careful. Tapos madali siyang magbuhol-buhol. Ayan. Tapos yung sizes naman, yan. 5 pesos. Ganyan siya. Ayan. So, medyo maliit lang yung chain, ay yung pendant nila. Pero, hindi rin naman magandang tignan kung napakalaki nung pendant. Yan. Ito yung ano, lagi kong nakikita sa flash sale nila. Moon. Kapag ilalagay mo siya sa 5 pesos, ayan. Yan. Parang ano lang. Uy, saktong-sakto lang siya sa ano, sa kuko ko. Yan. And gaya ng iba, napaka-shiny, napakaganda. And then, adjustable yung ano niya, yung strap. Meron siyang extra strap and para siyang may teardrop sa dulo. And then, yung last product naman is yung isang layer din with a silica gel. Yan siya, yung star and moon. Yan. And then, kapag may 5 pesos, yan, small lang siya. Sakto lang sa ulo ni, Andres Bonifacio. Sakto lang sa ulo niya. Yan, medyo maliit lang siya. Pero napaka-elegant nga. Gaya ng sinasabi ko. Yan na yung last product. Try nating suotin itong layered necklace. Ang medyo mahirap lang sa Mikana is napaka-hirap nilang buhulin. Para siyang masisira kasi napakanipis nung chain and then ang dali nilang magbuhol-buhol. Pati yung yung hairpin, hindi ko talaga tinitingnan ko kanina pa pero hindi ko ma-find out kung paano siya gamitin. Ito kailangan, ang hirap suotin. Ito kailangan may katulong kang maglagay.
Hirap niya talagang ilagay. Ang liit kasi nung... Ayun, ayan. Lagay ko na siya. Yan. So cute! Ganyan yung ano, yung layered necklace. Yan. Ganyan siya. Napaka-social. Tapos parang ang mahal tignan. Hindi naman siya sa very cheap, pero compare mo naman sa ibang thousands na, diba? Ito less than 300. Napaka-ano na niya. Napaka-cute. Try natin yung ano, yung isa. Ngayon ko lang napansin, iba-iba pala sila ng lock. Ayan. Tapos ito naman, mas madali itong suotin kasi mas malaki yung, mas makapal yung chain. And, ganyan siya, yung pabilog. Ayan. And then, yung chain din niya mas makapal. Compared sa isa. Ayan. Grabe. Ang hirap. Hindi ko alam kung ilang minutes na akong nagtatry siyang isuot. Pero, wag na. Pagod na ako. Ganyan na lang natin siya. Yan. So, malayong mas malaki siya and mas visible. Yan. Ganyan po siya. Ako yung tatanungin, yung Mikana products, napakaganda talaga niya. Napakaganda, napaka-elegant, and hindi naman siya cheap. Okay lang. Pero, napakahirap niyang suotin, gaya nung hairpin. Kakaiba kasi yung lock niya eh. Yan din yung nabasa kong ano, comment. Yung mga comments, perfect na talaga siya. Maganda, napakaganda. Pero yung downside lang talaga is, ang hirap niyang suotin. Kailangan may kasama kang maglagay. Especially ang liliit ng lock. Kaya ang hirap, lalo na kapag wala kang kuko, mahihirapan ka talagang maglagay. So, ayan. Diyan na po nagtatapos ang ating short, konting unboxing and konting review. So, in summary, gustong-gusto ko po talaga yung packaging niya kasi parang napaka-social, napakamahal. And then, yung mga, ano niya, yung mga inclusions niya, lahat na lang customized. Sarili din silang box, may sarili silang pouch, kaya all in all is 10/10. Mikana po pala is 18K plated gold siya and hypoallergenic as advertised. Yun lang po. Hindi ko pa siya natetest kasi kakarating lang po nung iba. Hinintay ko muna bago ko buksan yung iba. Pwede naman po kayong magtanong and sasagutin ko and mag-update po tayo about sa ano niya, dun sa status niya. Hindi naman po talaga siya designed as everyday wear kaya suotin na lang natin pag lalabas tayo and alagaan na lang natin para hindi siya mag-fade and para hindi sayang. So, yun lang po. Thank you so much for watching and see you again next time. Ang dali lang palang suotin. Hindi ko lang talaga alam kasi parang masisira. Ganyan lang pala siya, oh. Ganyan. Tapos hihilain mo lang. Ganyan. Yan.